Diamond. Meron din. Baguhan lang yun. Yung mga yan, professional. Hey! Baka wild yung mga tao dyan man. Baka wild. Yung mga yan, sabi ko sa'yo. Oo. Nagtatax lahat yan sa kay ano, sa mayor dito.
I went in there the other day. I was like 500 pounds. Ito, dito. Living the life yung mga nandito na. Living the life. Taguman yung isa eh. Hindi mo gusto. Pwede naman na nakagano kasi ano. Kahit ganun ba. Yo.
dilim talaga pag Actually, maganda sa Piazzi. above of the magic pills. Mama Jad Baby Place. Nakakalap niya no. Sa talas. Mayroong pamain. Kuya. Nandiyan yung barkada ko ay.
perfect. Kaya highlights ko lang. Ayun, bumapagod na ano eh. Mga mayaman. Parang tayo mag-alas dito na sa labas. Okay na siguro Alas na yung dating pa. maganda na dun yan. Kasi, ayan eh. Dapat. Parang di ata masyado matao lalo. Dito part na. Sa... Sarianta. Wala. No good. Naghihintay ko sa kapatid ko. Ate crispy sa ano? Diyan ba ng tao ng mga pagkalo ko? Skyline na dun. Skyline na yan. May packet na skyline. Up siguro. Yan sinasabi ko yan, pero hindi important. Ayan. Sarap ba dyan? Ayun sa akin. Yung magtatang mga sikat na out na din. Dito pala. Masarap sa ano, ramen na rin. Sila mas masarap ng ramen na rin. Ramen ako. Yung payatak na nun. Nag. Ramen na rin. Hindi ko pa. Tataas na tayo. Rolling India. I love rolling.
Wala nga, wala ka dyan. Palas mo naman dito. Hindi mo na ako ng mga resident. Wala ko, nandun si Tantan ko. Nandun si Tantan, bibili sana tayo ng ice coffee lang, lalabas burger. Pinirinig ka pa sa vlog yan. Palabas na palang parking to, no? Ilan? Tatlo na lang. Lupain ka dyan. Hindi dapat dito ka. Tapos pa ito. Sarap mo.
Bossing! Elias! Ano ba? Kailan ba ito natin? Nabis. Ano dito? I love Jackson. Miss ko yung bago. Ba't may may nakita. May nakita ang prospect siya. Lapitan mo para prospect. Tulog ka kaya ng sinihan pumatak. Tag-life ka nun, no? Ha? Tag-life ka nun. Ganit ko ako siguro kulungan. Wala kang tao dito. Paano lang pala tayo ng television? Escalator lang. Ano ang daming tao? Ang ginagawa ko doon, kinakas ko lang ba't pinagdadalo ko. Pinapalitan ko lang din ng mga ano, Ibang ano. tunog ng ibang tao. Lalo yung mga may ano, copyright na patugtog. Marami na rin ba tao doon? Oo, marami
dyan sa Skyline. Kailan? Dyan, dyan kasi yung parang pinaka, ano eh, picturean talaga dito. Okay natin. Kia! Angel nga. Sabi ko na eh.